Yeah. Ang haba na ng buhok mo, Chard, ah. Haba na nga. Uy, ang haba na ng buhok mo, Chard. Bakit hindi ka nagpapagupit? Wala namang gugupit eh. Ha? Para makakit manggugupit. Walang manggugupit? Wala eh. Walang naliligaw. Bakit walang nili... Ang pogi-pogi pa naman tapos di nagpapagupit o, tinan mo. Saksak mo yung bilong. Ano, kamusta yung ano? Kamusta yung kalagayan mo? Ano, lalo lang hindi makasaya masyado. Ha? Masama na. Bakit masama na? Bakit hindi mo ito ginagamit? Di ba ito yung binigay sa'yo ni Ma'am Judy Marts, oh? Hindi mo yan ginagamit? Baka ito tagulan naman. Ayaw lumabas. Ah, pag tag-ulan, hindi siya lumalabas. Oo, kasi maputik ano. Maputik dyan sa labas. Ano yun, yung kamay dito yung dalawa ng nanay ko. Kayong dalawa lang ni mama mo dito. Pag ako natumba, hindi may tagay basta-basta. Kapag kayong dalawa lang ni mama mo dito, tapos natumba ka, hindi ka makatayo basta-basta. Ginagawa niya dyan. Ano kayo layin? Wala. Ibig sabihin talagang yung paa mo ano pa rin? Bakit nagkabukol siya? Lumala na kami. Ha? Ay, ito ba? Hindi kaya Pwede yan. Oo. Kumakain. Hindi mo na may baliko? Ito kasi sira ng Ito, dahon dito eh. nadamay na Diyos. Nadamay na tong isa. Bakit kasi bakas lahi ka kasi nakahiga? Ay, malaki naman yung laman. Ah, Chard. Baka lahi ka kasi nakahiga. Mama ko, bakit hindi nakaya? Pataw po. Oh, di ba sabi ko sa'yo, sanayin mo lagi ka nakatayo para yung tuhod mo lumakas. Oh, paano ka makakahanap ng chicks? Paano ka makakahanap ng chicks niyan, ganyan? Meron pa rin nagkakamali. Meron pa rin nagkakamali? Bakit? Sino nagkakamali? Sino nagkakamali? Hindi taga dito. Hindi taga dito. Saan mo nakilala? Ay, Facebook Sa lang. Facebook. Kachat mo. Oh, anong sabi sa'yo? Siyota mo na. Nagano na lang. Gusto nga ipagkita. Sabi mo, huwag mo na ngayon. Ah? Gusto na makipag-meet sa'yo? Gusto na makipagkita? Pakatawag na nga. Manitawag sa'yo? O, anong sabi mo? Anong sabi mo sa kanya? Sabi ko, sa kanya. Ha? Uy, andyan ka naman po. Taga Maynila. Taga Maynila. Tsaka na kayo magkita, sabi mo. Bakit? Sabi ko sa kanya. Tapos sabi sa akin, susugo. Wala kang trabaho. Ay sabi ko, wala akong trabaho. Sa bahay lang. Ah, sabi mo sa kanya? O, anong sabi naman niya? Sabi sa akin, sabi ko, Umalis ka dyan. next Umalis time ka na tayo dyan. magkita. Ha? Tsaka na lang kayo magkita? Tingnan mo. O, dapat nagpapalakas ka. Dapat yung walker mo, dapat ginagamit mo yan para lumakas ka. Para, di ba, gusto mo makipagkita, gusto mo makipag-meet sa ka-chatmate mo. Oh, paano ka makikipag-meet kung ganyan ka? Dapat nagpapalakas ka. Gusto mo ka makapag-meet, di ba? Oh, magpalakas ka. Dapat gamitin mo yung walker.
Kaya ba? Kaya? Lumalabas na lang yan. Lumalabas ka din? Tulad yan, may ligo. Nalabas ako yan. Pero meron kang alalay. Wala naman. Nagagabay-gabay lang siya. Bala. Eh paano pag natumba ka? Yun nga eh, pag natumaw, mahirapan ako tumayo. Pag nahirapan ka, pag natumba ka, mahirapan ka ng tumayo. Kasi ba siya tumambaw? Nagtumbaw ako sa CR. Natumba ka sa CR? Kaya pa ako tumayo. Parang yung tuhod ko nawala ng lakas. Parang nawala ng lakas? Itabi mo yan. Eh, Bakit kaya tinitang marami akong inanong tao? wala ka naman sinalbahing tao. Wala naman. Oo, mabait ka naman. Ay, simula din eh. Nung pagkaroon sa Batangas. Oh. Minsan ba naiisip mo rin na bakit ka nagkaganyan? Hindi yan tubog. Basta pasma eh. Ha? Hindi yan basta pasma. Hindi lang basta pasma? Ito po yung tuhod ni Richard. Oh. Talagang nangihina daw. Hindi siya makatayo. Ito po yung dati po nating dinalhan po ng walker po. Ito po. Ibinigay po ito ni Ma'am Judy March. Tapos para sana magamit niya sa pag-exercise, sa paglalakad. Pero nagagamit niya naman daw yung yung walker. Pero sa ngayon daw talagang parang hindi na maganda yung pakiramdam niya. At dalawang paa na ba yung nanghina, Richard? Naiinigit. Ha? Namamatay. Namamanhid? Kumisan namamatay. Negro. Kumisan naiinigit. O minsan nanginginig? Nung nakaliligay, sumabit si Pako eh. Alin? Hindi ko rin malayan. Nagdudugo na eh. May sumabit sa paa mo, hindi mo na malaya, nagdudugo na. Bakit manhid ba? Wala man yun. Pag minsan naman. Bigyan lang, nangangatog. Nangangatog. Sige nga, try mo nga ulit tumayo. Lakad tayo ka nga dyan sa Minsan naman, lagi ako nagigising yung madaling. Nagigising ka ng madaling araw. Bakit? Baka naman nagchat-chat na naman yung shota mo, kaya ka nagigising ng madaling araw. Hindi ah. Ha? O, ay ba't nagigising ka? Ewan ko kung bakit. Sa... Madalas yun. Bakit? Bakit ka nagigising kaya? Ano sa palagay mo? Hindi ko lang ano. Bakit? Maano siya? Pumipitik? Kumina, yung basta, Negro. sumabit sa Ang paa mo? last test yan. Nagigising na yan. Alas 3, nagigising ka palagi. Kung yan, pipilit ko na hindi matulog. Hindi na makatulog. Anong naiisip mo pag ganun? Anong naiisip mo pag ganun? Ay, kakalat mo yun. Minsan, Huwag talaga. sumasakit ang likod ko. Kalat mo naman. Sumasakit na yung likod mo. Basta lang, yun, ayaw nang Itabi mo. alangayin mo. Araw. Palagay mo sa buto kaya yan? Ate, sa palagay mo sa buto kaya yan? Pwede sa buto. Kasi ang likod niya daw sumasakit, tapos minsan daw nanginginig siya. Sa buto kaya yan? Kaya sa buto. Negro. Napa-check up na ba yan simula nung ganyan, nagka-ganyan? Hindi pa na mapachekapan. Hindi pa siya napapa-check up hanggang ngayon? Kahit isang beses, di siya... Nung nasa Batangas yata siya yan, nadala sa doktor. Pero, inano ko nga yung rosita, wala man ibinigay. Wala siyang iniinom na gamot. Wala. Sa palagay mo, Richard, saan kaya yan? Bakit kaya ganyan? Hindi ko alam kung paano yung katawan ko. Sige nga, try mo nga tumayo uli. Siguro ito yung lagi nagbubot ng nasa basa-basa at timbang.
Nanginginig yung ano niya, oh. Yan, pag para pwersa Nanginginig yung paa. bubuhatin, yan. Ay, nanginginig po, oo. Sana yan. Oo, yun, oh. Yan, nakakaano rin. Ayun, oh. Dapat sanayan mo na kaganyan ka, Richard, nakatayo. Hindi ka na. O, pero nanginginig na. Nanginginig siya. Kapag matagal, nanginginig. O, yan, oh. Dapat ganyan ka palagi, Richard. Nakahakbang naman. Oo. Nanginginig. Ayan, nanginginig. Oo. Oo nga, nanginginig pa rin. Oo. Richard, upo ka na. Magpapasko na, Richard. Magpapasko na. Wala pang jowa. Pero meron na, sabi mo, ano, may kachat ka na, no? Maganda ba? Maganda ba yung kachat mo? Ha? Maganda yung kachat mo, maganda. Medyo naman, pwede Pwede ng pagtsagaan. pabahay lang. Pambahay lang. Bakit mo nasabing pambahay lang? Ha? Ano ba yung tsura ng pambahay lang? Alito, ito, pakita Sige. Pakita mo sa akin. Sige, tignan natin. Kita ng cellphone. Tignan natin kung sino ba yan. Ano nga, tumatawag sa kanya, sabi ko, sagutin mo. Kausapin mo. Oo, sagutin mo kapag Pakita tumawag mo sa'yo. para sabi yung totoong kalagayan mo para ano. Oo. Tignan natin yung jowa mo. Please, sorry. Anong text niya sa'yo? Opo, okay lang. Anong chat niya sa'yo? Nagaya, para I love you na nga. I love you? Wow! Sabi sa'yo, I love you daw? I love you na raw sabi sa'yo? Kuminsan, nilipili ko eh. O ano naman sinasabi mo sa kanya? I love you too. Hmm. Wow! O, di masaya ka na. Ha? Ang problema, hindi ka makapag-meet. Ginawa ka na ngayon pangatap. Kasi, ang sabi mo, Tumatawag sa akin. tumatawag sa'yo, sinasagot mo naman. Ay, nagkakaroon niya. Nagkakaroon niya pag well load. At tumatawag sa'yo, nagkakataon, wala kang load. Dali, ayusin mo. Magpalakas ka para, pag-meet nyo, Ayun na. okay ka na. Nakakapaglakad ka na. No? Ay, gusto ko sana magpatingin niya sa doktor ba? Gusto mo sana magpa-check up? Gusto mo sana magpatingin? Kung may panapangan katawan ko eh. Kung napapano yung katawan mo, gusto mo sanang malaman kung ano yung nararamdaman mo. Kung yan po, hindi naman mabalok to. Oh. Hindi ka pa mapa-check up, ano? Ay, komisyon naman, nagkasabay-sabay pa. Nagkakasabay-sabay alin? Yes, nanay ko gano'n eh. Minsan mama mo rin may sakit din. Nagpapacheck up pa. Nagpapa-check up din. Ikaw hindi ka mapa-check up. Hindi ka pa napapa-check up. Hindi na. So gusto mo pala mapa-check up ka sana. Para malaman kung ano ba yung nararamdaman mo. Kung pa paano yung gagawin ko. Kung napapano ka na. Ang sakit. Kung anong sakit mo, malaman mo. Sa mga patingin na ano na yung sakit ko. Nahihirapan ka na. So yun po, muli po natin binalikan po si Richard. Ito po yung binatang na stroke po na binigyan po ni Ma'am Judy March ng walker. So ngayon po, muli po nating sinili po at binisita po si Richard. Ito po yung kanya pong kalagayan ngayon at hindi pa rin siya nakaka-recover. So ganun pa man po ay maraming salamat po sa atin pong mga sponsors po, kay Ma'am Judy March, kay Ma'am Tiromi Jeniseki, kay Ma'am Polter, kay Mrs. Jones, kay Ma'am Willow Warren, Tropang Global, Ma'am Maria Ligaspi, Ma'am Marites Inis,
at kay Sir Tating po. So maraming salamat po sa inyo po. At muli po binisita po natin si Richard dito, at siyempre po maraming salamat din po sa lahat po ng mga sumusuporta po sa akin, sa akin pong channel, sa YouTube po at sa FB page, at sa akin pong kaibigan si Maldita, Banat Bagsik, Chemotelli, Sonrox Goma, Spartan Warrior, Foggy Mountain, Wency Max, Always Smile, Grace Cruz, at sa lahat pa po ng mga kaibigan po natin na sumusuporta po sa atin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ito nga po, napasyalan po natin si Richard. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat, at ingat po kayo palagi. God bless po.